For this video, I will going to show you how to block website gamit po ang Google Chrome. First, i-open po yung Google Chrome and then type Chrome Store. Okay. Then select Chrome Web Store. Then sa search input box, you're going to type BlockSite. Yung BlockSite. Ayan. Then, click add to Chrome. Then, add extension. Okay, hintayin lang po natin. Click yung I accept. Then, makikita niyo po ang skip. I-click niyo po yan. Ayan po. So, dito po, i-enter niyo po yung mga website na gusto niyo po i-block. Tapos, makikita niyo po may green plus on the right side sa input box. I-click niyo po yun. You will see the site is now added to your block sites. Then, itry natin. Ito po yung makikita nyo kapag na-block na po siya. Ngayon, i-unblock natin yung website natin na binlock natin kanina. I-click nyo po yung red minus on the right side para ma-unblock po. Yan. I-type nyo natin ulit yung youtube.com. Ayan, successful na po ang ating pag-unblock sa binlock natin na website kanina. Ayan, sana po may natutunan kayo at huwag po kayo makalimot na mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat po at ingat po kayo palagi.